Kumarin mo muna ng bahay, Jessic. Uy, wag dyan, wag dyan ako, wag dyan. Wag dyan. Kumain. Naipit yung ilong ko. Ay, nagtapos ako.
Why just a minute, stay here. Stay there! Natin! Stay there! Ay! Pinas tinahan ko, Jen. Ay, sabi na ka mo! Gamanda naman na. Tira na. Nakalunok ng sirana. Ala, galala ni Jezebel! Galala! Oy! Oy! Aray! Awang karamadan! Jezebel! Nagdaman kami sa mga tao. Jezebel! Nagputot magpagim dapat nagtigas ka. Wala nang barat. Yung kalambang! Ay! Kalambang! Ate Jose, kakanood yun ang kalambang. Nagbabalintaan mo ba ito lang ato? Ay, ang kapatalagan pa ito. Sige, makamukha niyan. Kampay! May salang, may salang. May salang. Kilam, no? Hamukay, gano'n, maitap pa ka. Maminsan na. May salang nun. Kasi nga ito hindi na pwede ka ito. Saan ka punta? Hoy, inumin dahil ka. Uy, naibu. Uy, miniralaan niya. Okay,